Panginoon, salamat sa kanyang salita. Mga binabati pong napag-aralan po mga sa ating pong Sunday School. God bless sa ating pong pinagpalang mga ating pong beloved or the preacher. And now, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adult Choir. Amen. Patuloy tayong magpuri sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen.
Praise the Lord. Amen. Palagpakan natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. God bless sa papuring awitin na yan na at pong beloved adult choir. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong minamahal na mga awit. Tayo pong maminamahal ay darako na po maminamahal sa testimony portion mga minamahal. Palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, isa-isa muna nating banggitin mga minamahal ang nakalista rito upang sila po'y makapaghanda mga minamahal. Ating pong beloved brother Jose Padua, beloved sister Marivic Amaro, beloved brother Jose Lito Tuazon, beloved sister Feli Ibanez, beloved brother Salvador Pukis, at ating po beloved sister Christine Cualquera. Sila po mga minamahal ang pinagpalang magpapayag nagpasalamat sa mga Panginoon. Amen. At sa oras ito mga minamahal, patuloy natin ipinapabun ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ito mga minamahal ang unang linggo ng taong 2024 mga minamahal. Amen. Unang linggo rin mga minamahal kung saan hinahanap ng Panginoon yung masigla at talagang nariyan masigasig na paglingkod, pagpupuri, pagpalakpak, pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord, at mga minamahal, nais ng Panginoon na ating ngang simulan ang taong ito mga minamahal sa mga bagay na kalugod-lugod sa paningin ng Panginoon. Marami ngayon mga minamahal ang sanlibutan mga minamahal na iba-ibang mga minamahal ang kanilang kaparaan ang ginagawa sa itong pag-umpisa ng bagong taon na itong mga minamahal. Subalit, tayo po ay mapalad sapagkat ang sabi ng Biblia, nalaman natin ang mahalagang bagay ang dapat unahin. Walang iba kundi tayo ay nasa gawain ng Panginoon, nagpupuri. Amen? Amen mga minamahal, palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng awit 92, ang talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapagpuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, sa isang linggo na ito mga minamahal na natapos sa unang linggo ng taon ng 2024, may mga pagpapala na po agad sa ating mga kapatiran, mga minamahal, at sila'y nasasabik po na ito'y ipagpasalamat sa mahal na Panginoon. Tayo rin, mga minamahal, sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, oras-oras ang Diyos sa bawat Kristiyano, mga matapan na Kristiyano, ay nagpapala. Amen? Nag-iingat, nagpapagaling ng anumang karamdaman, nagbibigay sa atin ng tunay na pag-asa, ng kapayapaan, amen, ng kasiyahan, mga minamahal, na hindi kailanman mahahanap sa mundong ito, mga minamahal. Amen? Kaya, sa bahaging ito, mga minamahal, tayo makapakikinig ng mga patutuo kung paano pinagpala ating minamahal na kapatiran. Amen, sa aming mga Facebook and YouTube viewers, isang palang araw sa inyong lahat. Wala po kayong ibang pakikinggan sa umagang ito, kundi kung paano gumaling ang karamdaman ng aming mga kapatiran na magpapahayag ng kalpasalamat sa mga Panginoon, kung paanong binago ang kanilang masama at magulong buhay ay inayos ng Panginoon. Kung paanong sila noon, dahil sa grabing pagsubok at kahirapan, nawalan ng pag-asa ang ilan nais ng magpatiwakal, malalaman nyo kung paano sila iniahon ng Panginoon, binigyan ng tunay na pag-asa ng kapayapaan at ng tunay na kaligayahan sa mundo itong buhay na sila magsimulang maglingkod sa Panginoon. Ang mga bagay na kailang ginawa mo, kung inyo rin gagawin, kayo rin po sa oras na ito, anuman ang inyong pangailangan, kayang-kayang abutin yan ng Panginoon. Nais ninyo magkaroon ng kagalingan ng inyong karamdaman, kaya po kayong pagalingin ng Panginoon. Nais po ninyong magbago ang magulo o masamang buhay, kayang-kayang ayusin yan, kayang-kaya kayong baguhin ng Panginoon. Kayo man ay nalulugmok sa kahirapan, sa pagsubok, sa tingin nyo ay wala ng pag-asa, sa Diyos na aming pinakikilala sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos ay buhay, makapangyarihan sa lahat, kayang tumugon ng inyong pangailangan sa oras na ito. Amen? Kaya ang gawin nyo lamang po, makinig, amen, sa mga patutuong ito. Amen. At atin na pong buksan, mga minamahal,
ang paghiling ng mabuhay, pinagpalang patotoo, pangunan tayo ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapino. Sundan sila ating pong beloved sister Marvic Amaro. Amen. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapanginoon. Alam magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise po lamang. Hallelujah. At ako po nagpapalbo ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Ganoon din po hindi po natin makalimutan ang aral at turo ng ating beloved assistant Lina C. Almeida. Ganoon din po ako rin pinagpapabot ang pagbati sa kanilang beloved children, sa lahat po ng mga gawa, elders, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Bobinier, sa kanilang beloved daughter, Divine Years, at sa inyong mga mainit na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamalapit Jesus sapagkat ako'y nabigyan po ng naman ng pagkakataon upang ipahayag mga kabutihan, kamangha-mangha na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Amen. Mga minamahal. Tunay po mga minamahal na hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito. Magulo ang aming buhay. Walang kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, talamak ako sa Panginoong nangalak, mga minamahal, pagsusugal. Halos lahat ng bisyo ng kalalakihan po, nasa akin po, mga minamahal. Hallelujah. Subalit ka buti ng Diyos. Sabagat ako'y kanyang kinabangal. Mga minamahal, Yes, hallelujah. Sa ministeryong ito, isang araw, mga minamahal, ang aking malasawa sa buwan nag-decide na mag-ibang bansa po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, na kami po muna ay nagsamba sa midako ng Quiapo, no kung saan iniikot po namin yung mga nakasabing na santo, mga minamahal. Kami po nang nalagi ng mataimtim po, mga minamahal. Subalit ako po nagtataka, mga minamahal, sapagkat paglabas po namin ng simbahan na yan, kami po nag-away ng aking marsaw. Kaya ako pinalangkot, mga minamahal. Hindi ko po alam aking gagawin, mga minamahal. Sapagkat ng aking malasawa, mag-iwan na doon sa agency, mga minamahal, kinabukasan. Siya na lilipat patungong Taiwan po, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ako'y umuwi sa aming tahanan, mga minamahal. Andyan na aking kalungkutan po, mga minamahal. Hindi ko po alam ang aking gagawin, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Sa aming tahanan, sa bahay, mga minamahal, tahanan, para minugod yun sa akin. Nabuksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, pagbukas ko ng aming TV, mga minamahal. Gawain ng ating pinakamamahal na pa Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan, mga minamahal, andyan ang mga patutuo ng ating mga kapatiran. Andyan na sila po yan. Grabe nga sa kalungkutan, mga minamahal, walang pag-asa sa buhay. Nandyan ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Akin na pakinggan, mga minamahal. Ako na mga minamahal sa mga patutuo, mga minamahal. Na may mga sakit na karamdaman, wala nang pag-asa, mga minamahal, wala nang gamot. Mga minamahal, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sila pinago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na hinanap ko po ang gawain ito, mga minamahal. At akin na sumpungan sa may dako ng amuran ito, mga minamahal. Hallelujah. Pagpasok ko lang po sa mga minamahal. Damang-dama ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po umiyak, hindi ko pa alam ang dahilan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, ako po instant, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagkaroon ng takot, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa ako'y nagpakainit sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat andyan ang aking kagalakan sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, andyan, tinuturo ng ating beloved pastor, minamahal. Tunay po, minamahal, ang aking ginawa, minamahal. Hanggang sa bahay ako pinagpupuri, nag-ayuno, minamahal. Hallelujah.
Tunay po minamahal ako, nag-decide na mo dito sa dako ng Pangasinan, minamahal. At isinir ko po ang kabutihan ng ating pinagkamamalapin sa aking mga sa buhay. Tunay po, ang aking mahal na ama na may karamdaman na lagi pong nahihilo mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal na hinahanap po namin ang gawain ito mga minamahal dito sa dako ng Pangasinan. Sapagkat dito po dati alam itong San Carlos mga minamahal at natakpan namin sa dako ng Lingayen po minamahal. Hallelujah. Aking mahal na mahal, sumama po minamahal. Hallelujah. Tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa mga natin pinakamamalapis. Tunay po minamahal aking mahal na mahal. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Aking mga nila na may kinitrobal minamahal. Hallelujah. Tunay din po minamahal na siya naglingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Aking mahal na kapatid na may hika. Talagang grabe po minamahal. Ang kanyang karamdaman, pag naglalakad po minamahal, talagang hinihingal po siya, hirap po maglakad mo minamahal. Pero mga pagkatapos ng gawahan, siya po pinautismuhan mga minamahal. Siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Aking mahal na tiyahin, na nasa balin ng karamdaman, hindi na po siya nakakikilala, hindi na siya kumakain. Butot na po siya minamahal. Nung pinuntahan po siya magagawa, tunay po minamahal. Siya po instant, pinagaling ng ating pinakamamahal. Marami po mga minamahal aking mga loved ones. May mga cancer. Tunay po. Sila pinagaling ng ating pinakamamahal. Aking mga kapitbahay. Sila po sumama. Nandiyan kanilang mga bisyo. Sila binago ng ating pinakamamahal. Hallelujah. Aking mga asawa na dumating. Nandiyan. Kanyang kapayatan mga minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal. Masakit sa puso. Diabetes po mga minamahal. Isa po'y sumama, pabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal Jesus, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Tunay po minamahal, ang aking mga mahal sa buhay, nandiyan nung sila po'y na-aksidente po. Mga minamahal sa dako ng Tarlac po, minamahal, kung saan, minamahal. Yung kanilang sinakyan na jet, ito po'y nag-circle-circle minamahal. Pag makita mo minamahal, talagang parang lata, na tuping-tupi mga minamahal. Marami po sila mga minamahal. Aking malina, mga kapatid, pamangkin, may isang po sila minamahal. Sa pagsambi ng aking malay na naman, sa laman ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Ganon din po, andyan ang aming kahirapan sa buhay. Wala kaming sariling tahanan. Nakatira lang po kami sa squatter area. Na kung saan isang papag lang po, tinitira namin, mga minamahal, kung kumakain, mga minamahal. Pagdating namin sa paghanap buhay, nandiyan, punong-puno na langgam, yung kama namin, hinihigan, mga minamahal. Takbi-takbi lang po lang, yung tinitira namin, mga minamahal. Sinunod po namin yung pagbibigay, mga minamahal. Ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Amen. Tunay po, mga minamahal, sinunod namin yan. Hindi nagtagal, nagkaroon kami ng bahay dito sa Pangasinan at mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagtutuloy na pag-provide niya namin pangangailangan sa araw-araw. Minsan nandiyan namin mga kahinaan, pagkukulang. Pero ang ating pinakamamahal na Jesus hindi nagkukulang sa atin, mga minamahal. Amen. Patuloy na tayo ginagabayan, pinapanubayan mo yung minamahal, pinapapala mo yung minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Napabalingkod may minamahal na karang taon may minamahal. Ako'y napilayan sa likod may minamahal. Sabi mo yan, hirap akong tumayo. Hirap akong humiga may minamahal. Umangon may minamahal. Tunay po minamahal, ang ginawa ko lang po may minamahal. Nagsumamo, nagsisi, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal, na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa lahat na pinagkakaloob na sa amin ng mga biyaya pagpapala. Maraming pasasalamat sa ang hinari sa iyo, mahal na Jesus. Hallelujah. Purihin ka. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah! Hallelujah!
Sumahal sa kabutihan mo sa aming buhay, Panginoon. Maging mga labon sa dyan. Masawa na lalamig na pinapatuloy ako na nanalangin sa ating pinakamamahal na Besos. Na siya ibabalik ng ating pinakamamahal na Besos. Hallelujah, Pastor Jesus. Hallelujah. Pinapapasalamat sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang, lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Besos po lamang. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpapatuloy natin pong beloved brother Jose Padua. Amen. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga maminamahal ang sabi ng Biblia dito, maminamahal sa awit, maminamahal. Ang matuwid ay giginhawa na parang puno ng palma, siya tutubo na parang cedro sa Libano. Sila'y nangatatag sa bahay ng Panginoon, sila'y giginhawa sa mga looban ng aming Diyos. Amen. Tunay nga maminamahal sa mga Kristiyano po, sa mga tao na sa panawagan ng mahal na Panginoon, tulad ng ating mga kapatid nagpatutumaw minamahal nung time na talagang nalaman nila, nakita nila ang Diyos ng Jesus Miracle Seed International Ministry ay buhay, totoo, kayang magpala sa kanila, kanilang sinampalatayanan yan, mga minamahal, sila'y lumapit, sila'y nagpaunlak sa panawagan ng mahal na Panginoon, at ang Diyos mga minamahal na nangako, ang sabi ng Biblia, hindi kailanman mapapako ang pangako ng mahal na Panginoon. Ang kasaganaan, mga minamahal, ay darating po sa mga tao, sa Kristiyanong walang ibang ginawa, kundi talagang gugulin ang kanyang panahon, lakas, at araw sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Gaya ng ating mga kapatid, nakamtan niya rin, mga minamahal, ang kagalingan ng kanyang karamdamang pagbabago ng buhay, ang kapayapaan at pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating Diyos ng buhay, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa pagginang mabuhay. Pinapalang patotoo kung handa na po ating pong beloved Sister Marivic Amaro, ating pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila. At sundan sila ating pong beloved brother Joselito Tuazon. Beloved Children's Choir, please prepare also. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbate sa ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeda. Ganon din po sa kanilang mga beloved children. Ganon din po sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, at kanilang beloved na anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat dati-rati din po, mga minamahal, andyan po na bat po kami ng karamdaman ng buong sambahayan. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na dumating po sa punto yung mga karamdaman na yan ay tinaningan na po ang buhay na aking beloved kapatid, sapagkat sa murang edad po niya, mga minamahal, nakaranas po siya ng diabetes po, mga minamahal, andyan po mga minamahal na talagang sobrang nagpahirap po sa kanyang physical na pangatawan. Hallelujah, sapagkat dumating po sa punto, mga minamahal, na tinaningan po ang kanyang buhay ng, di po ako nagkakamili, ay 1 linggo na lamang po. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na talagang tinanggihan po siya ng doktor. Hallelujah. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sapagkat nung siya aming makilala, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na aking beloved kapatid na yan, ay unti-unti pong pinagaling ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa akin po mga minamahal, sapagkat nakaranas din po ako ng UTI po mga minamahal, na sadya din po nagpahirap sa akin, sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon mga minamahal. Hallelujah. Sobrang sakit na po na aking nararamdaman. Subalit sa pangkalatang panalangin na ating beloved Pastor, andyan po mga minamahal, ako po instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Thank you so much, Panginoon. Praise Jesus. God. Amen. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin kong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman din po na aking beloved nanay, na sa murang edad po kami mga minamahal, andyan po na matagal na umigas sa banig ng karamdaman aming beloved ina mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sa kahabagan lamang po mga minamahal na ating pinakamamahal na Panginoon, sa pangkalahatan
panalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved na manggagawa, aming beloved nanay po ay unti-unti rin pong pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Hallelujah. Jesus. Glory to Hallelujah, God. praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At gusto ko rin pong sariwaan sa ating pinakamamahal na kabutihan niya sa aking beloved asawa po, mga minamahal, sapagkat nung time na yung dumating po sa atin yung COVID-19, mga minamahal, andyan po na isa rin po kaming biktima na COVID po, mga minamahal, andyan po na dumating sa punto na aking beloved husband po ay nag-agaw buhay po, mga minamahal, andyan po na sa panahon na yon, mga minamahal, wala talagang may isip na kapitan kundi ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa panahon na yon, mga minamahal, ultimo loved ones mo ay hindi pwedeng lumapit sa iyo. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal, nung ako po sapagkat sa time na yon, ako po nauna na biktima po, mga minamahal. Andyan po na habang magre-recover po ako, hallelujah. Habang nagre-recover po ako, mga minamahal, sumunod naman po ang aking beloved husband. Andyan po na tataka na lamang po kami sa kanya, mga minamahal, sapagkat sa tuwing sasapit po yan ng hapon, andyan po na hindi nahihirapan po siyang huminga, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talagang isang linggo po na hirap po yan, nararamdaman niya yun. Sa dumating po, mga minamahal, na hindi ko po makalimutan yung overnight prayer po yan. Hallelujah. Andyan po na ang ginawa ko po, mga minamahal, sapagkat hindi man po niya sabihin, mga minamahal, yung nararamdaman niya, subalit kitang-kita ko po sa itsura niya na talagang iba po, mga minamahal, sapagkat pati ang kulay ng kanyang pangangatawan ay iba po, mga minamahal. Kaya talaga nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpaubaya na po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gabing yun, sapagkat ibinukas ko na po yung aming bintana, mga minamahal, para lang sa ganun, kung sakasakali man sa kinabukasan, mga minamahal, kung may magising man sa amin, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit kung wala man, hallelujah, praise God, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat nakilala po namin siya. Andyan po, mga minamahal, na sa bawat oras po, mga minamahal, sa gabing yon, talagang andyan po, mga minamahal, na talagang kitang-kita ko kung paano po siya hurap na huminga, mga minamahal. Andyan bawat minuto po, mga minamahal, gusto ko pong hilahin yung oras para lang dumating po yung umaga, mga minamahal, sapagkat umaga man, mga minamahal, at least maliwanag po, hallelujah. Andyan po ano man po ang mangyari. Andyan po nung talagang hirap na po siya, tsaka yung aking physical na pangatawan bumigay na rin po, mga minamahal, sa sobrang pagod, at tsaka andyan po na halos wala akong tulog. Isang buwan na po yun halos, mga minamahal, talagang hinang-hina po yung aking physical na pangatawan. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal. Nasa gabing yon, mga minamahal, nagpaubaya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ano man ang mangyari, hallelujah. Nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise God. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, sa inaasahan ko po bilang tao, mga minamahal, hindi po maiwasan na andyan po yung pangamba. Subalit, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Sapagkat ang pinanghawakan ko ng gabing yon, mga minamahal, hindi man po kami nakakadalo, hallelujah, andyan po na umasa po ako, mga minamahal, na napakarami pong Kristiyano nag-overnight. Bawat isa sa atin, lagi nandyan ang ating beloved na mahal na pastor, ating mga beloved na manggagawa na nakaback up po sa atin, bawat isa, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na talagang sabi ko, mahal na Panginoon, ano man ang mangyari sa amin, salamat sa iyo, hallelujah, praise God. Subalit, humingi kami ng pagkakataon, isa po, mga minamahal, hallelujah, nagsumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nabigyan pa po kami ng karagdagang buhay. Napakabuti po na ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Sapagkat sa inaasahan ko po, mga minamahal, yung hindi po kami gigising na mag-asawa, hallelujah. Napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat kabaliktaran pa po ang nangyari, sapagkat binigyan po ng kalakasan na aking beloved husband. Praise the Lord. Kinabukasan Hallelujah. noon, mga minamahal, andyan Thank you po so na much, Lord Jesus. bumangon po siya ng maluwalhati at lumakas daw po yung pakiramdam niya, mga minamahal.
Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pangkalahatang panalangin na ating beloved and honorable Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po na ating lahat ng mga beloved na manggagawa. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pagpapalang yan. Hallelujah, praise God. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan din niya sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Sapagkat gusto ko rin pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mga nakaraang linggo rin po, mga minamahal. Ako rin po ay nakaranas ng trangkaso po, mga minamahal. Andyan po na sa araw po, mga minamahal, malakas po yung aking physical na pangatawan. Subalit pagdating po ng gabi, andyan yung lagnat ko na naman po pabalik-balik, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon bago man matapos yung linggo na yon sapagkat gustong-gusto ko rin po makadalo. Hallelujah. Andyan po, mga minamahal na. Bago man lang matapos yung linggo na yung mga minamahal, kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Panginoon at nakadalo na rin po Lord to God. sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalat biyaya niya sa amin. Hallelujah, praise God. Sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan, pinapasalamatan ko ang lahat ng mga pagpapalang financial, physical, higit ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kaluwalhatian at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless sa pinagpalang patuloy natin po, Pastor Marivic Amaro. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Tunay nga mga minamahal na hindi kailanman pababayaan ng Diyos ang kanyang mga anak po, mga minamahal, sa panahon ng kagabitan, sa panahon na tayo ay may karamdaman at walang-wala pong magawa, mga minamahal, ang anumang siyensya medisina. Sa oras na tayo tumawag, pagpuri, manalangin, magayon sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, nariyan po ang kagalingan ipinagkakaloban ng mahal na Panginoon gaya ng patutuan ating mga kapatid. Ang tangi lamang natin gawin, mga minamahal, sa mga kabutihan ng mahal na Panginoon sa atin ay tayo magpatuloy lamang na magpuri at sumamba sa Kanya. Amen? Praise the Lord. Kasi sa oras ng mga minamahal, tayo po ito yung lahat mga minamahal, tayo po umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen? Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang maigaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. Glory to God.
Purihin ang ating pinakamamalang Panginoon at tayo po'y manatili na kating mga minuto. Samahan po natin sa mga puring awiting ialin ako po ng choir para lamang sa ating malang Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Truth and know is a way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, above the fly across this land. That all men can see the truth and know is a way to heaven. We wanna sing, we wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna sing. We wanna see Jesus lifted high. We wanna see Jesus lifted high, above the flood across this land. That all men can see the truth and know He's a way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, above the flood across this land. That all men can see the truth and know He's the way to heaven. We wanna sing, we wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little we're taking ground. Every prayer a powerful weapon, circles come, tumbling and down and down and down and down. We wanna see Jesus lifted high, above the flood across this land. That all men can see the truth and know He's the way to heaven. We wanna see Jesus lifted high, above the flood across this land. That all men can see the truth and know He's the way to heaven. We wanna sing, we wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna see Jesus lifted high. We wanna sing, we wanna sing, we wanna
Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Salamat sa ating Diyos sa buhay. God bless sa pinagpalang papuring awitin na yan, ating po beloved children's choir. Amen. Sa mga magulang po ng inyong pong anak ay nasa ganitong edad po, maminamahal. Nais nyo po na sila rin po ay magamit sa mga basan mahal po yung bilang mga awit kayo lamang po maminamahal ay lumapit at makipag-usap sa ating po dyan sa ating beloved sir information. Maminamahal sapagkat sabi nga ng Biblia, maminamahal, napakalagang bagay habang bata pa po maminamahal ay maituro na sa kanila ang mga bagay na ayon sa kalooban ng Panginoon dahil sa kanilang paglaki ito po ay baon-baon din ang maminamahal. Amen? Tayo po maminamahal, magpapatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong beloved brother Joselito Tuazon, amen, atin na pong ibinibigay ang bumpaton sa kanila. Sundan sila ng ating pong beloved Sister Feli Ibanez. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago pong lahat, ako po'y bumabati sa inyo ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. At dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida sa kanyang beloved children. Kaya din po sa mga ganitong aral ng ating beloved Assistant Lina si Almeida. At ganyan din po sa ating beloved ordained preacher at sa kanyang beloved daughter, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na tunay nga mga minamahal, ako po'y kanyang pinagpala sa araw ito, upang luhatiin, purihin ang kanyang dakilang pangalan. Hallelujah. Talagang tunay po mga minamahal, karapat-dapat lamang natin, luhatiin, purihin ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Sapagkat talagang siya po ang tunay na Diyos na ating Diyos na pinaglilingkuran at wala ng ibang mga minamahal. Sapagkat alam niyo po mga minamahal, mula nung kami naglingkod sa ating Panginoon sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade, talaga po mga minamahal, dito po kami pinagpala po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ng karamdaman ay pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi na po kinakailangan uminom po ng gamot, kundi sa pamamagitan lamang po ng pagsisisi, manalangin sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, bago po ako napunta sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade, ako po'y galing po sa ibang gawain mga minamahal na Trinitarian mga minamahal, Baptist mga minamahal. Halos ilang taon po ako mga minamahal na naglingkod at nagkaroon po ng katungkulan po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, wala pong pagbabago po mga minamahal. Nandun din po mga minamahal, ang mga maling gawain ko po mga minamahal. Mga bisyo po mga minamahal, masamang gamot, mga pinagbabawal na mga gamot mga minamahal, talagang hindi ko po maalis-alis mga minamahal. Ngunit no ako po'y naglingkod sa ating banal na gawain sa gawain Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, no ako po'y nababautismohan mga minamahal, talagang ako po'y binago po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. At hindi lamang yun po mga minamahal. Noong panahon mga minamahal, wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Ang aking mga kapatid, mga minamahal ay talagang tunay po mga minamahal ay puno po ng karamdaman po yung mga minamahal. Ganyan din po sa aking mga magulang po mga minamahal. Halos linggo po mga minamahal, talagang sakitin po yung mga minamahal. Alam niyo po, nung kami po nakadalo po dito sa ating banal na gawain at sila po nagsitanggap sa ating banal na gawain at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang Panginoon Jesus, talaga mga minamahal, sila po'y pinagaling po nating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah, praise God. At hindi lamang yun po mga minamahal, talaga napakahirap po ng aming buhay po mga minamahal. Halos umaasa lamang po mga minamahal kung ano po ang darating mga minamahal. Nagpapasalamat na lang kayo mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, nung kami patuloy at nakakilala sa ating pinakamamahal na po yung sa gawang ito mga minamahal, doon po kami unting pinagpala natin pinakamamahal na po yung salila, praise God. Alam niyo po mga minamahal, yung kahirapan po mga minamahal, talagang inalis po natin pinakamamahal na Panginoon sapagkat alam niyo po mga minamahal, kahit bisikleta po mga minamahal, talagang hirap naming bilhin po mga minamahal dahil sa hirap po ng buhay. Ngunit sa dakilang Diyos talagang wala pong imposible po mga minamahal, praise God. Sapagkat alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi ko po inaasahan po mga minamahal sapagkat dahil nga sa hirap po ng buhay po mga minamahal, syempre po mga minamahal, magpapaaral po tayo ng estudyante po mga minamahal, mas lalo na pag dating po ng college.
Alam niyo po talagang napakabait po nating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal ang pagpo-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At hindi lamang yun po mga minamahal, talagang pinagkaloban po ng karunungan, katalinuhan po mga minamahal ang aking mga anak. Hallelujah. Praise Talagang the Lord. nandiyan po ang pagpapala nating pinakamamahal na Panginoon na hindi inaasahan po mga minamahal. At hindi lamang yun po mga minamahal. Dumating man po mga minamahal yung tinatawag nilang kahirapan, ngunit ang dakilang Diyos. Diyan po pinapakita ng dakilang Diyos ang kanyang pagpaprovide sa lahat ng ating mga pangailangan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tunay po mga minamahal, ang ating Diyos ay Diyos na dakilang Diyos na manggagamot. Alam niyo po mga minamahal, nung dalaga po mga minamahal, ang aking beloved sweetheart po minamahal, hindi po inaasahan po mga minamahal, siya po inabaril sa ulo po mga minamahal. Ito po pumaibabaw po sa kanyang utak po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, siya po hindi na po mga minamahal dyan po sa BMU po mga minamahal. At ang sabi po ng doktor, kinakailangan po mga minamahal na siya po maoperahan sapagkat kung hindi man po yung matanggal po mga minamahal yung ulo, yung sudon sa ulo, yung bala sa kanyang ulo po mga minamahal, ito'y kanyang ikamamatay mga minamahal. Ngunit ang sabi po ng doktor po mga minamahal, dalawa lamang po ang sinabi po ng doktor, kung maoperahan po mga minamahal. Kung ito'y kanyang mapalampas po mga minamahal, ang operasyon po mga minamahal, kung hindi niya ikamamatay mga minamahal, ito'y parang lantay na gulay na lamang po mga minamahal. Ngunit napakabait po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise God. Nagkaroon po ng krusada po mga minamahal, taon 1996 dito po sa San Carlos po mga minamahal. Isa po sila sa anyanyahan po mga minamahal na dumalo sa banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal sapagkat talagang wala nang pagpipilian po mga minamahal. Nung nasa hospital po sila mga minamahal, talagang galit po ang doktor sapagkat talagang inilabas na lamang po mga minamahal sa hospital po mga minamahal, ang aking beloved sweetheart. Talagang yung operasyon po mga minamahal ay talagang binaliwala na lamang po nila yung mga minamahal, kundi inaasa na lang nila sa dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po mga minamahal, talagang galit po ang doktor at sila po yung nagpirma na lang po sa waiver pang minamahal na kahit anong po mangyari sa aking beloved sweetheart ay hindi na po nila pananagutan. Alam niyo po mga minamahal, unang araw po mga minamahal ng ating banal na gawain na krusada po mga minamahal. O sa unang araw, pangalawang araw po mga minamahal, nang mabautismo po mga minamahal ang aking beloved sweetheart sa tubig sa makapangyarihang Panginoon Jesus, talagang instant po mga minamahal, pinagaling po nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, aking beloved sweetheart, hallelujah. At hindi lamang yun po mga minamahal, after 1 to 2 weeks mga minamahal, nung sila po bumalik po mga minamahal, praise God, doon po sa hospital po mga minamahal upang muli siya extreme po mga minamahal. Nagtaka po mga minamahal, ang doktor po mga minamahal sapagkat yung bala po mga minamahal, hindi po inoperahan po mga minamahal, hindi po tinanggal po mga minamahal. Bagkus tinunaw po natin pinakamamahal na po yung sa praise God. Talagang tunay po mga minamahal. Totoo, buhay ang Diyos nating pinaglilikuran mga minamahal. Hallelujah, praise God. Isipin niyo po mga minamahal, sa dinami-dami ko na napunta ng mga gawain po mga minamahal. Galing po ako ng El Shaddai, galing po ako ng GMCI, ng JL po mga minamahal. Ngunit dito sa Jesus, meron ako sa talagang totoo at buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran mga minamahal. Praise God, hallelujah. At hindi lamang yun mga minamahal, talagang totoo po mga minamahal, ang ating Diyos ay nagbibigay po ng pagpapala mga minamahal kung tapat po tayong nagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa pamagitan na naman po ng pagbibigay ng isamput handog po mga minamahal, dito po natin makita mga minamahal, ito po ay susi ng pagpapala mga minamahal sapagkat alam niyo po mga minamahal, magmula nung nagtapat po kami sa aming pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito mga Pinoon, alam niyo po talagang hindi man po kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang gumagawa ng paraan na mai-provide ang lahat po namin mga pangangailangan at hindi lamang po mga minamahal, ang dakilang Diyos ay nagbibigay ng karunong katalinuhan mga minamahal. Amen. Kahit hindi natin talento mga minamahal, kung talagang kalooban ng Diyos, ipagkakalo po sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kaluwat ng kapurihan ay tanging sa nag-iisang Diyos na po lamang natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved
Brother Osilito Tuason sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Mga minamahal, grabe pong patutuo. Amen. Yung kanyang asawa na baril sa ulo, yung bala, mga minamahal, na stuck doon sa utak, mga minamahal. Amen. Grabing himala ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng doktor, operahan, dalawa lang ang kalalabasan kung magtagumpay. Sabi po, mga minamahal, amen, ay lantang gulay din, mga minamahal. Kung hindi magtagumpay, mawawalan ng buhay. Subalit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, yung bala sa kanyang utak, mga minamahal, amen, tinunaw ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At habang naghahanda po ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po ay tumayo, mga minamahal, ating pong samahan, ating pong ating mga pinagpalang mga awit, ating pong purihin, ating dakilang Diyos. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Oh, every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Ating pong samahan po, mga minamahal. Amen. Ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Praise the Lord.
Jesus. In the mighty name of Jesus. We declare it in the mighty name of Jesus. There is healing. There is freedom. There is hope. We declare it in the mighty name of Jesus. Hallelujah! I thank the Lord for my blessing, for all the ways He has kept me. Oh, I can't forget how He saved my soul. I've got a reason to praise the Lord. I thank the Lord, He is faithful. And when I'm low, He is able. Oh, I was alone when He opened the door. I've got a reason to praise the Lord. Woke me up this morning, gave me a testimony. I've got a reason and so many more. Oh, done so much for me, gave me the victory. I've got a reason to praise the Lord. Woke me up this morning, gave me a testimony. I've got a reason and so many more. Oh, done so much for me, gave me the victory. I've got a reason. I've got a reason. I've got a reason to praise the Lord. I thank the Lord, He's my anchor. And through the rain, He's my shelter. Oh, when trouble comes, I can rest in the storm. I've got a reason
presence makes me strong to face the trials, so I may go on. You changed my life, Lord. I know you really care for me. Hear my call, Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. 'Cause when I need you, gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. Renew my strength. Father, renew my faith. Teach me all the days of my life to be what you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to be near you, Jesus. Renew my strength. Father, renew my faith. Teach me all the days of my life to be what you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm in doubt, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're
Habang kumikilos man na Panginoon, ating patuloy na ubisan natin na Diyos. Cause when I'm weak, Ooh, be strong. hallelujah, When I'm lonely, hallelujah, you're there to comfort hallelujah, me. When I feel down, you turn me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo po ay patuloy na sinasamahan. Tayo po ay patuloy na nililingap, mga minamahal sa kabila ng ating pong mga pagkukulang. Amen. Palakpakan po natin ang sabay-sabay, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kailangan tayong talagay ibigay, mga minamahal, isigaw ang katagang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Amen. Upang magising yung ating pong yung mga dugo, mga minamahal. Amen. Talagang ipalakpak natin yung ating kamay. Yung pagpalakpak, good for the heart yan, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang ating pong beloved Sister Feli Ibanez, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Salvador Bukis. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y gumagalang sa ating minamahal na Pastor Well Distrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved children, sa inyo pong mga kapatiran, sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, kay Sister Vine, sa atin pong mga elders, at sa atin pong mga minamahal, mga beloved kapatiran. Ako'y bumabati po ng isang magandang hapon po, mga minamahal sa inyo lahat. At kay buti po talaga natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ako po ay nagdaos ng aking birthday last January 5, mga minamahal, at nais kong pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil tunay nga po talaga na yung sabi nila talaga, mga minamahal, yung kagalakan sa puso mo, mga minamahal, hindi mababayaran ng katumbas na salapi, mga minamahal, sapagkat doon po, mga minamahal, nung January 5, meron po kaming events, mga minamahal, at talagang tunay na yung aming events na yun, medyo high-end at talagang mga class yung mga nandoon, mga minamahal. Sobrang hirap makapasok po doon dahil marami pong mga pipirman, mga documents, mga gagawin at sobrang
nangyari po mga minamahal, nagkaroon po kami ng mga problema, mga minamahal na konti. Ngunit ang Diyos ang nagbigay ng wisdom sa akin. Hallelujah, Amen. hallelujah. Praise the Lord. Naging matagumpay po ang aming events na yan. Kaya nais kong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nakauwi ko po kaming maluwalhati at yun po mga minamahal at tunay na ang aking birthday na idaos po namin dun sa hotel na yon at for free mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung client ko, siya po yung nag-provide mga minamahal ng aming mga, nalaman niya na birthday ko, kaya siya po yung nag-provide mga minamahal ng aming handa, mga minamahal, dahil medyo kami kaya nais po pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At ako yan nagpupuri ng papasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, at nagagalak na lumipas po yung 2023, mga minamahal, at magkakasama po tayong may kalakasan at taglay ng katawan, mga minamahal, at laging nandito po para purihin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, dahil last 2023 po talagang sobrang marami pong mga events namin, halos araw-araw, mga minamahal. Kaya nais ko pong pasalamatan sa kalakasan ng katawan, mga minamahal, na binigay sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At siya pong nag-provide mga minamahal ng aming mga maraming expenses, mga minamahal. At hindi po nagkulang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa tagumpay po ng aming mga events, mga minamahal. At tunay na kung maalala ko, mga minamahal, way back 2005, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng aking kasambahay, talagang kung titignan ko po kung ilang years ago yun, mga minamahal, dahil ako po noon, sa mga hindi pa nakakaalam ng aking patoto, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus dahil ako po'y naghahanap ng katotohanan dahil sa dami-dami po ng aming mga pagkakautang, mga minamahal, at maliliit pa yung aking mga anak, mga minamahal. Talagang grabe po na, grabing hirap, mga minamahal. Kami po'y, ako po'y nagtitinda ng tawa sa mga minamahal dahil maski na, before that, mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay nagtatrabaho kaming mag-asawa, mga minamahal, at ako'y isang accountant sa multinational company at nag-resign, mga minamahal. Sinabayan ko yung aking beloved husband sa pag-retrench niya, mga minamahal, at nagsabay kami dahil akala ko, mga minamahal, nung time na yun, kaya ko na lahat, mga minamahal, dahil kaya kong mag-compute, kaya kong gumawa ng mga mag-transact, mga minamahal, yung aking sarili, ang taas ng aking pagtingin, mga minamahal, until yung nakuha naming yung aming pera, mga minamahal, na kinapital, wala pa pong 6 months or 1 year, bankrupt po, mga minamahal, at utang ko na po lahat, at hindi ko alam kung paano ko po sasabihin sa aking minamahal na asawa dahil hindi niya po alam, mga minamahal, na wala na pala kaming pera, mga minamahal. So, hindi namin alam kung paano bubuhayin yung aming mga anak, mga minamahal, at tunay na talagang grabing hirap dahil yung mga time na yon, ako'y nagtatanong, mga minamahal, anong nangyari sa aming pamilya dahil lagi na kaming nag-aaway sapagkat natural mga wala na kaming maibili ng gatas, mga minamahal. At na-depress po ako sobra-sobra, mga minamahal. Dahil nung ako'y nanganak sa aking pangatlo na anak, mga minamahal, kay Dino, mga minamahal, talagang nandun yung na-depress po ako, mga minamahal. Sa dami ng aming mga pagkakautang talaga, mga minamahal. Nagtatago po ang yung abang lingkod sa lamesa, mga minamahal, pag may naniningil na Bombay. At nakita po, mga minamahal, yung kalagayan ko ng aking beloved na aking katulong, mga minamahal, nung time na yon na sobrang mahaba ang buhok, ang haba ng palda, mga minamahal. At ako'y laging umuusig sa kanya, mga minamahal. At ang sabi ko, dahil pag dumadalo po siya dito, whole day po wala na siyang nagagawa sa bahay dahil alas 6 pa lang, mga minamahal, nagre-ready na at pupunta na po dyan sa may abangan ng jeep. At uuwi po siya alas 7 na ng gabi, mga minamahal. Yung pala, naghihintay po siya ng mga service, mga minamahal, dahil talagang gano'n. Alam niyo, mga minamahal, nakita niya po yun dahil ako nagtataka. Dahil
wala pa pong isang linggo, mga minamahal. Yung kanyang sahod, 1.5 pa po noon yung pasahod ko po sa kanya. Iisa lang po yung aking sinasahuran. Hindi ko pa po mapasahuran, mga minamahal. At the end of the day, after 1 week, uutangan ko pa po yan dahil wala po kaming pambiling bigas o wala kaming pambili ng gas. Alam niyo, mga minamahal, lagi ka siyang may pera. Samantalang 1.5 yung sahod niya, ako yung nagpapasahod. Ako pa ang mangungutang. Kaya sabi ko, ano kayang nangyayari sa akin? Bakit ganito? May mali. Alam niyo, mga minamahal, isang araw nag-share po sa akin ang katulong ko na to. At ang sabi niya, ate, dumalo ka sa aming gawain. Makikita mo, kikilos ang Diyos sa buhay mo. Dahil doon, maraming may utang yung mga kapatiran. Amen. Binayaran Praise the ng mahal Lord. na Panginoon. Alam mo, may sakit yung aming kapatiran. Pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise Ang the Lord. bahay ay Hallelujah. kubo, butas-butas. Pinalago at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, mga minamahal, marami po siyang patutuo. Ngayon, ngunit ang patutuo niya, mga minamahal, iisa lang na naririnig ko at consistent yon, mga minamahal. Na-memorize niya na, mga minamahal. At sabi ko, wala ka na bang ilabang alam na patutuo? Yan na lang lagi. Kasi yun yung naririnig ko parati. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko po yung pinapansin, mga minamahal. Then until such time, one day, talaga grabe mga minamahal na inis ko sa kanya dahil nga po mga minamahal, maghapon siya at ang liliit pa yung aking mga baby. Sabi ko, babatuin ko talaga itong katulong ko na to, palalayasin ko talaga. Ganun po makasama ang aking ugali, mga minamahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binago po ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Praise the At Lord. Hallelujah. mula sa ganung pag-uugali, talagang binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya sa akin, mga minamahal, pagdating niya, dahil talagang nakaabang na ako doon, mga minamahal, sabi niya, sayang ka, ate. Sana dumalo ka. Sana dumalo ka. Then narinig mo na naman sana yung kapatiran namin na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Inulit na naman niya, mga minamahal, yung patutuo niya na lagi niyang inuulit sa akin. Yun ulit, mga pinagaling yung kanyang karamdaman. Dumalo sa luneta, nagtago sa may kalabaw, ganun-ganun mga minamahal, yung patutuo na yun, mga minamahal. At to God be the glory talaga, mga minamahal. Talagang sabi ko, Aber, sa Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawain. At titignan ko yung sinasabi mo. Sabi ko, mga minamahal, tunay nga, mga minamahal, nung ako'y unang nadumalo, October 2005, ang sabi ko sa akin, mga minamahal sarili, dadalo ako dahil gusto kong marinig kung ano yung sinasabi niya na patotoo at titignan ko kung legit yung gawain na yan dahil baka kung ano na lang yan or nagdadrama lang siya dahil pumupunta siya. Ngunit talagang tunay na ang Diyos dito ay buhay at totoo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Dahil yung kinikita kong karampot na lang, mga minamahal. Then magtinda ka ng tawas, magkano yun, mga minamahal? Ang nahawakan mong pera, way back 2005, ay 2,000 is millions, mga minamahal. Almost 1 million, 10,000 na lang, so 1 million. Ngunit 6 months na bankrupt nga po, kaya nagkaroon kami ng maraming utang. Yung aming sasakyan, nabenta namin, kulang pa para ibayad, mga minamahal. Ang aming pong bahay, hindi na namin natapos. At hindi ko alam kung paano namin pag-aaralin ng aming mga anak. Ngunit talagang tunay na ang ministeryong ito ay buhay at totoo. Then narinig ko na ang sabi, ikaw ay magbigay. Siksik at liglig at umaapaw na pagpapalang ipagkakalubso ko sa iyo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, Praise mga the Lord. minamahal, magtapat ka at ikaw ay bibigyan. Tunay na mga minamahal na aking sinundan yung formulang yan. Minsan isang araw nung ako'y baguhan, mga minamahal, napatunayan ko talaga, mga minamahal. Wala na kaming pera, wala ko talang pamasahe, mga minamahal, pauwi. Dahil nakikisakay lamang po kami sa jeep. Grabe pag umulan, pag naiwan po kami, wala po kaming masasakyan dahil ganun po talaga kami kahirap, mga minamahal. Dahil pag naiwan po kami, magta-tricycle kami, wala kaming pamasahe. So, yung pera namin, pang breaking lang po namin. Ngunit masaya po kaming naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Hindi namin tinignan po yan, mga minamahal. Sabi ng aking beloved son na panganay, sabi niya, narinig ko, Mami, kasi mga 10 years old pa lamang po siya yata noon, mga minamahal. Ang sabi niya, narinig ko, Mami, ibigay mo daw yung pera mo, ikaw ay bibigyan. Sabi niyo sa akin, mga minamahal, ayan na yung offering cloth, mga minamahal. Sabi ko,
Magkano lang yung pera ko noon? Hindi ko alam kung magkano, mga less than 200 yata yun, mga nakalimutan ko na. Basta lahat ng barya, lahat ng pera ko, binigay ko. In short, maski piso, wala pong natira sa wallet ko, mga minamahal. Eto na, problema pa namin, mga minamahal, kung anong kakainin na namin ng gabi. Dahil wala nga po kaming pera din, naibili ko na. Alam niyo, naibigay ko na. Ngunit nagtiwala talaga ako sa mahal na Panginoong Jesus na hindi kami bibiguin. Nakisakay kami sa jeep. Pagdating namin dun sa pwesto namin, mayroon po akong 2x2 na pwesto na napakaliit, mga minamahal. Souvenir invitation lang po yun, ang laman niya. At nung inopen ko po yung cellphone ko na nadipindot, mga minamahal, hindi pa ka-high-tech yun, mga minamahal, dahil yun po yung Nokia na wala pong camera, mga minamahal, yung mumurahin, mga minamahal. Nag-ring, mga minamahal. At ang sabi sa kabilang linya, ang sabi niya, bakit hindi kita makontak? Hinahanap kita kanina pa at magpapagawa si Baby Arena sa'yo. Di tatakbo siyang congresswoman at lahat ng project niya, ibibigay niya sa'yo. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Tunay ng Diyos ay talagang grabing umiyak ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil di mo wala po kaming pera, mga minamahal. Biglang magkakaroon kami ng ganon at hindi lang po 1,000 yung binayad na down payment, 10,000 way back 2005, mga minamahal. Grabe, hindi lang puro siguro mga 50,000 mga minamahal naging project ko po sa kanya. Nagpauna po sila ng 10,000. Walang-wala po kaming pera sa mga talagang sa bigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam mo talaga, mga minamahal, na siya po ay nag-provide. Hallelujah, hallelujah, Praise mga the minamahal. Lord! Mga bagay na nais kong pasalamatan sa mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, dahil hindi lamang po yan, mga minamahal, yung aming naranasan mula umpisa hanggang ngayon. Hindi po kami binibigo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. From 2x2 na pwesto, mga minamahal, binigyan ako ng maraming branch ng mahal na Panginoon. Patuloy pong iniingatan, pinagpapala ng mahal na Panginoon. May mga times na may mga trials dahil nga sa business talagang ganyan po. Pero tunay na hindi po kami, wala po akong maalala na iniwan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po siya ay patuloy at patuloy, mga minamahal, na pag tumatawag ka talaga, mga minamahal, ang sabi nga tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa'yo at ipapakita ko sa'yo ang mga bagay na hindi mo pa nakikita. Tunay na ang Diyos sa ministeryong buhay dahil noon wala kaming sasakyan, mga material na bagay na yan, sabi ay bonus na nga lamang yan, sabi ng ating mga naunang mga minamahal na kapatiran. And it's true, mga minamahal, dahil ang buhay nga po natin ay talagang regalo ng mahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay nga na siya po ay mapagpalang Diyos, mga minamahal, dahil ang nating lagi talagang sinasabi ng ating mga naunang Kristiyano sa atin, ang ating mga nangangasiwa sa atin, ang tignan po natin ang ating spiritual na pagpapala dahil susunod na lamang po talaga yung mga pagpapalang financial na yan dahil anong use ng mga bagay na yan kung tayo ay mawawala sa paglilingkod ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hindi lamang po nagpapala ang ating mahal na Panginoon, hindi lamang po nagbabago ng buhay dahil ako from grabing ma-pride into binago ako ng mahal na Panginoon aking pagbibihis, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, dati po wala pong kabanalan, mga minamahal. At tunay na talagang grabe ang ating mahal na Panginoon, ang aking mga anak, pinagaling sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal. At tunay na ang kanilang asma ay pinagaling ng mahal na Panginoon. At kami po, mga minamahal, ang aking mahal na husband ay naisasama ko po sa banal na gawain at tunay na ang aking mga anak ay talagang nandyan, nananalangin po, mga minamahal, para kami po ay makarating sa kaluwalhatian ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Talaga pong ang ating Diyos ay nung pandemic, mga minamahal, dahil nga rin po sa pagbibigay ay susi nga ng pagpapala. Wala po talaga kaming pagkakakitaan dahil lockdown, close lahat. Ang aming mga empleyado ay talagang wala pong kukunan kung paano, anong gagawin ko, wala po kami maipapasahod dahil lockdown. Instead na kumita kami, puro refund, mga minamahal, ang ginawa namin until wala na akong ma-refund, mga minamahal. At may 10,000, ilang month na po yun. At sa buwan, almost a year na
wala kang kinikita at puro ka refund, talagang mauuwi kami sa bankruptcy, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay aking sinampalatayanan. Prayer request ako, mga minamahal. Nagsabi ako ng aking suliranin, mga minamahal. At ang sabi ng ating mga manggagawa, malayong mangyari yun, Sister Feli, dahil pag ikaw ay nagtapat, bibigyan ka ng mahal na Panginoon ng wisdom. Hallelujah, hallelujah. Binigyan po kami ng bagong business that time, bangus, mga minamahal. At tunay na pinalago from 10,000, ginawang millions of pesos natin. Pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Aking mga kapatid sa laman, mga minamahal, nagtaka ng sobra-sobra, mga minamahal, dahil minanage na aking beloved son, yung business na yon, at imposible daw na sa isang taon, makabili ka daw ng assets mo, mga minamahal, ng sasakyan, ng lupa, ng properties. Akala nila siguro, mga minamahal, dahil sa sanlibutan, talagang alam naman nilang sarado yung aming pwesto. Sa sanlibutan, di ba, may mga nagtitinda-tinda ng shabu dyan, mga minamahal. Kaya parang nagdududa sila, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, tunay na ang Diyos sa ministeryo dito ay buhay. Sabi ko, tunay na talagang nangyari. Pinagpala kami ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ginamit po kami, mga minamahal, para magkaroon ng trabaho ulit, yung aming mga employee. Nagkaroon kami ng facilities, nagkaroon ng maraming empleyado, mga minamahal. During lockdown, mga minamahal, nakapag-provide kami ng employment at salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga bagay na yan, mga minamahal. Patuloy po kaming at tinuturuan hanggang sa ngayon ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus kung paano manampalataya sa Kanya, mga minamahal. Dahil nga kahapon, nung event namin ng 2000, itong January 5, sobrang napakahirap po na naging challenge sa akin at sa buong service ko ng events, mga minamahal. Muntikan na pong hindi makasal yung aking client. Sasabihin ko po yung totoo sa inyo. Ngunit walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Siya po yung gumawa ng paraan, mga minamahal. Din sobrang prayer ko, mga minamahal. Grabing prayer ko, mga minamahal. Ngunit talagang tunay na tinugon, naging successful po yung event na yan. Hindi po wala pong nagawa ang kaaway, mga minamahal, para hadlangan po lahat. Ang tagumpay na yan, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Sister Ellie Ibanez, sa kanyang pinagpalad buhay na patutuo. Amen. Kung tayo ay talagang magtatapat, amen, sa ating pong paglilingkod, mas tapat ang mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako, mga minamahal. Amen. Kaya kung tayo tapat ang mahal na Panginoon, ang kanyang pangako darating at aabot sa atin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at tayo po magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Atin pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Salvador Bukis. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Christine Cualquera. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord po. Ang mataas na pagbati at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord. At dobling paggalang sa ating ginagalang na Pastor Weldes Almeida at sa ating di malilimutan turo aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa ating mga manggawa, hallelujah, sa ating elder, magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po, mga naman. Andiyan po, nabigyan po ng kataon na ako'y magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po, mga naman. Andiyan po, mga naman, sa aking dalangin sa kanina mo, mga naman. Sana ako makauna, makatama ng presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon po, mga naman. Andiyan di ako binigo ng ating ako'y yung pinadama ng ating pinakamahal ang banal na presensya ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po, mga naman. Noong wala pa ako sa gawain ito, mga minaman, diyan po, mga minaman, tunay po puno kami ng karamdaman. Andiyan po ang aking panakit na dibdib, panakit na mata, pasma po, mga minaman, tunay po, mga minaman. Hallelujah. Tunay po isang araw po, mga minaman, sa pagbukas sa aking radio po, mga minaman, tunay po napakinggan ko ang programa ng Jesus.
miracle hour po tunay po mga inamahal. Akin po yan sinubaybayan po mula po sa umpisa hanggang pagtapos mga amin naman. Hallelujah, tunay po mga inamahal. Sa pananalangin na po mga inamahal, tunay po sumabayba ko mga amin naman. Kung kayo may karamdaman, ipatong niyo ang kanang kamay sa radyo at ang kaliwang kaway sa may karamdaman. Tunay po mga inamahal, aking ginawa po mga inamahal. At sa panyaya nating mga minamahal na manggagawa sa radyo, huwag lamang kayo makontintong tagapaginig ng iyong radyo. Kayo dumalo at kayo pulubos na pagpapalayan ng ating pinakamamahal. Tunay po mga inamahal, ako po'y dumalo dito po mga inamahal. Hallelujah. Andiyan po sa Hallelujah. Ako po'y dumalo po 1998 po mga inamahal. Diyan sa November 8, 1998 po sa Barangay Lukbang po mga tunay po mga ang ating gawain yung mga inamahal. Tunay po mga inamahal. Ako po'y dumalo po nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal po sa Hallelujah. Tunay po mga inamahal, ang karamdaman po na kinadibdib po. Tunay po, pinagaling nating pinakamamahal po sa Hallelujah. At sa aking mga bisyo din po mga inamahal, dyan din po mga inamahal. Hallelujah, dyan pag-inom ng alak, pagtaya ng waiting, pagsusugal po mga inamahal. Tunay po mga inamahal, sa patuloy ko ang pagdalo po mga inamahal. Tunay po ang aking mga bisyo po. Ako po ay binago ng ating pinakamamahal. Thank you so much, Praise the Lord. At sa aking mga asawa din po, mga ina, tunay po akin na asama dito, noong po mga inamahal, noong, hallelujah, tunay po, anniversary po mga inamahal. Tunay po, siya rin po tumanggap sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal po, hallelujah. Ang karamdaman ng aking asawa po, mga ina, tunay po, may anibig po mga inamahal. Ngunit ako napapasalamat, siya rin po tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal po, ang kanyang karamdaman na anemic po, mga inamahal. Tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. At sa aking mga apo din po, mga inatunay po, mga inamahal. Pag sila ay nagkakasakit po, mga inatunay po, hallelujah. Hallelujah. Sa unang panalangin ng ginara pastor, with the tunay po, pinatsilay, pinapagaling natin pinakamamahal. Hallelujah. Akin din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal noon. Hallelujah, noong nakaraang November 11 po mga inatunay po, natrangkaso po ako mga minatunay po. Akala po COVID na po mga nandiyan po mga inamahal. Nawala akong lakas ng katawan po mga inatunay po mga inamahal. Di na ako makatayo. Andiyan po mga inamahal, wala akong panlasa. Andiyan po mga inamahal, di ako makakain mga minatunay po mga inamahal. Ako po humingi ng pag-pray dito mga inamahal, tunay po mga inamahal. Sabi natin mga manggagawa, magsisi, nanalangin sa tunay po ang hallelujah. Tunay po ako po nanalangin, nagsisi sa aking managawang pagkukulang sa ating pagkukulang sa ating pinakamahal mapis. Tunay po, aking karamdaman na trangkaso po, ito po'y pinagaling na ating pinakamahal mapis. Hallelujah. At mapagpatuloy po, andyan po mga inamahal, gabagawa, andyan po mga inamahal sa aking trabaho mga inamahal. Wala po ng trabaho, mga 3 araw po mga inamahal. Wala po, yung isang pinagagawa ko ng hollow blocks po mga tunay po mga inamahal. Wala pong material, tunay po, lumalis po ako. Pumunta po ako sa barangay ko, bulbo naman, tunay po, andyan ba, gumawa ka ng halbag, sabi sa akin, tunay po mga nagin, andyan po ang pagpala, may naman, tunay po, ako may pinagawa ng halbag doon, maraming salamat sa malapay sa pagpapalang yan. Ang lahat ng kapurihan pa salamat ay naukol lamang sa ating pinakamamahal Pilipinas. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Salvador Puki sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napatutuo na ating pong beloved kapatid. Amen. Grabing kagalakan. Sabi niya, mga minamahal, amen, nagpapasalamat siya sa ating dakilang Diyos sapagkat talaga nga naramdaman niya ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Yan po ang totoong pagpapala, mga minamahal. Amen. Yung lagi nating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kahit ang lahat dapat magsikap, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito ang kayamanan natin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kailangan ang ating pong mga minamahal mga kapatid, tayo po mga minamahal, habang sa joyful mga minamahal, kailangan ipalakpak po natin yung ating kamay. Bakit mga minamahal? Sapagkat iniimbitahan natin ang banal na presensya, ang banal na espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung wala tayong ginagawa, mga minamahal, nagsisway-sway lang tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po ito yung pagpupuri na hinahanap ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya hirap na hirap po tayo makaramdam ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi tayo nag-i-effort, mga minamahal, hindi tayo nagsisikap ipalakpak yung ating mga kamay o sumigaw man lamang ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamanap na Jesus. Tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Atin pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Christine Cualquera. Amen. At sundan po ng ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Akin rin pong binabati po ang ating pong beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed and memories and teachings of our daily beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong beloved children, sa inyo po mga beloved mga kapatiran, sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po ibabati po ng magandang hali na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan niya po na pinagkakalob sa akin sa mga oras na ito. Nais ko na rin pong ang pagkakataon na ito dahil sa nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa akin sa buong taon nung 2023. Andiyan na, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andiyan na ang ating mahal na Panginoon, hindi po ako pinapababayaan. Andiyan na patuloy na pinanghahawakan sa paglilingkod. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan dahil way back po nung November 2019 po, ako po'y na-diagnose na meron po akong tuberculosis. Alam niyo po mga minamahal sa mga oras na yan, ang inyong abang lingkod ay sobra pong nangihina. Kakanta lamang po kami, andyan na maglalakad lamang po. Andyan na sobra po akong hinihingal, sobra ko pong inaabot po yung aking paghinga. Kasi po, dahil po sobrang affected na po yung baga ko po ng bacteria po sa mga oras na yan at grabe po, din po yung pag-upo ko po sa mga oras na yan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po ang iyong abang lingkod ay nagpatuloy lamang po na naglingkod sa mahal na Panginoong Yesus. Nagpatuloy lamang pong nagpuri. Andyan na humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus noong nakaraang December 2022 po lamang andyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na andyan po na yung karamdaman ko na yan. Inalis po yan ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nung napacheck up po ako talagang kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus yung dati nakikita po nila sa aking baga. Hindi na po nila nakita sa mga oras na yun nung ako po yung nagpa-check up at tinest din po nila yung saliva na nanggagaling po sa aking baga. Sa himala ng mahal na Panginoong Yesus, ako po yung negative sa result. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Gusto ko na rin po take opportunity na to na hindi ko po ito nababanggit pero napagbulay-bulay ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Gusto ko po sabihin ang patutuo na ito, hindi po para i-down yung sarili ko, bagos gusto ko pong luwalhatiin ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal ng yung abang lingkod, katulad din po ng karamihan sa mga kabataan, talagang nakakaranas ng sobrang depression po. Alam niyo po nung nakaraang taon lamang po, itong 2023, November po yan, andyan na sa sobrang depressed po ng yung abang lingkod, dumating po sa point na nahirapan po akong huminga, na andyan po na sunod-sunod na po yung mga pumapasok sa utak ko dahil wala na po akong peace of mind sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na ang yung abang lingkod ay patuloy lamang pong nagpurit, naglingkod sa mahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po sa mga oras na yan, nagpapasalamat din po ako sa ating pong sa ating po mga beloved manggagawa dahil po sila ay ginagamit ng mahal na Panginoong Yesus para po tayo ipanalangin at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus na sa sobrang hirap ko sa paghinga na yan, andyan ako po'y humingi lamang po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan ako po'y pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa patuloy po na ginagamit ng mahal na Panginoong Yesus na manalangin po higit sa lahat. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na binibigyan niya po ako ng patuloy po na kalakasan, patuloy po na peace of mind at kahabagan na nabubuhay po sa pang-araw-araw. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po nung maalala ko lamang po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio. Andiyan na, pababa na po kami that time. Andiyan na, sobra po yung natakot po kami dahil nakita po namin yung mga kapatid, yung driver po ng aming pong sinasakyan na van, dahil, nanginginig na po siya dahil nakita po namin sa bandang harapan namin, tuloy-tuloy po yung pag-ragasa ng lupa. Yun po pala, nagkakaroon na po ng landslide sa mga oras na yan. Alam niyo po mga minamahal,
natatakot na po kami, hindi na po namin alam ang gagawin namin, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po tayo tinuturuan po ng ating pong beloved parents in the Lord, na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, nandiyan na tayo, tumawag lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mag-rebuke ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po, sa mga oras na yan, ang iyong abang lingkod ay pumikit na lamang po at naparebuke na lamang po ng hallelujah in Jesus' name po. Alam niyo po, sa oras na yan, sa unang dalangin po natin pong parents in the Lord, after a minute lamang po, andyan na pinahinto po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung landslide na yan. Kaya sobra po ako nagpapasalamat dahil po andyan na alanganin na po ang aming buhay, dahil alanganin po kami makaatras sa mga oras na yun dahil sunod-sunod po yung sasakyan po sa aming likuran at mga poste pa po ng kuryente. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil hininto niya po ang landslide at hindi po kami natuluyang natabunan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nais ko rin pong pasalamatan yung pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus sa yung dinidesire ko po na trabaho. Nagpapasalamat po ako dahil po dyan na ang mahal na Panginoong Hesus ang nagpro-provide yung pang-araw-araw po namin pong pangangailangan. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoon Hesus, ako po yung nagtatrabaho sa isang office po. Diyan po na nagpapasalamat po ko sa wisdom na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Hesus, at yung pinagpipray ko din po na part-time job po na bilang college instructor. Saganang sa akin, hindi po sapat-sapat yung credentials ko pag ikukumpara po ko sa iba, pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon. Magtapat lamang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at hindi niya tayo pababayaan at ibibigay niya po yung desire ng ating puso basta kalooban niya lamang po. Alam niyo po, sa mga oras na yan, sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus, itong nag-end na po kasi yung pagtuturo ko nung nakaraang December. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po nitong first week na naman po na January, kinontak na naman po ako ng dean. Sabi niya, gusto mo pa ulit magturo? Sabi niya, sige, tatanggapin ko, basta pagpapala yung ganyan po. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Hesus sa pagpaprovide na po niya pagpaprovide niya po ng pagpapala na yan, sa lahat po ng wisdom, sa lahat po ng paggabay niya po sa aming pong ginagawa. Nagpapasalamat po ko sa lahat ng kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus, sa patuloy na kami pinanghahawakan, higit-higit sa lahat yung pagpapalang spiritual na patuloy po akong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Hanggang dito lang lamang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquera sa kanyang pinagpala at buhay ng patutuo. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga minamahal na beloved viewers, kung nais natin ang pagpapala, maglingkod po tayo mga minamahal. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating pong mga minamahal na baguhan, amen, magpatuloy lamang po tayo sa pagdalo. Amen. Sa pagganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Sabi ng ating pong beloved kapatid, may karamdaman, tuberculosis. Anong ganyang ginawa? Nagpatuloy lamang sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen? Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Kung manais nating makarinig ng mas maraming patutuo, dumalo po tayo ng overnight prayer, mga minamahal. Amen? Friday overnight prayer, alas 9 hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado po, mga minamahal. Amen? At ating samahan po, mga minamahal, ang ating po mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now treats beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Jesus, just to speak the precious name of Jesus. We have sought a place to hide, no weeping of my heart subsides, for the comfort just to know I can speak His name again. Jesus, just to speak the precious name of Jesus. We have heard His spoken word. I cried aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again. Let us exalt His name together.
hallelujah, hallelujah, hallelujah. Was a cloudy day. The earth stood still. A man hung crying in the shadow on a hill called Calvary. An innocent man, belied and scorned, had gladly borne the pain and suffering for a world that should have died there in his place. And as he did, he said, forgive them, no matter what they've done. Forgive them and tell them they are loved, and give to them a chance to go on living, and give to them a life that they could never have before. Oh, Father, forgive them. And to pay
to pay the price. He became a sacrifice. Surely he carried all our sorrows, and he bore our every grief. And did it willingly. He shed his blood for me. And through the tears I still can see He's been love on the ones who turns his name. He gave us all to say, well, forgiven.
Mga minamahal. Minsan, ipipigapig natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kapag nandito tayo upang sumamba, kung ano-ano ang ating mga pinag-iisip, napakalayong ng ating isipan, ng ating mga puso sa ating mahal na Panginoon. Nag-iisalay minsan, hindi natin maramdaman ang kanilang matamis na presensya. Paalalahanin natin mga minamahal na sa bawat pagpaparito natin, tayo'y nangailangan ng Diyos. Tayo'y nangailangan ng Kanyang Santong Espiritu. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, kung tayo'y walang Espiritu ni Kristo, hindi tayo sa Kanya. Magsumikap ang lahat kapag narito. Ibigay ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati. Huwag tayong tumingin kung kani-kanino man. Tumingin tayo sa ating mahal na Panginoon dahil siya lamang ang nakakaunawa sa bawat isa sa atin. Mahal na Panginoon, wala kami ibig kundi aming kang maramdaman palagi. Sa tuwing kami nagtitipon, sana magparaan aming kang nabibighati. Kami nagkakamali, kami nagkakasala. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, kami nanikluhod sa ibanal na harapan, sama-samang magkakapatid, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na bagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo kami, mahal na Panginoon. Ibuhos mo na masagana yung kahabagan. Nais namin maramang yung napakatamis na presensya habang aming sinasaway ang demonyo ng hadlang kasaot in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Into your arms, I'm drawing near again to dwell with you. It's my only heart's desire. It is my only heart's desire. Fall on my knees and cry, cleanse me with fire and purify my heart. Yes, hallelujah. Purify my heart. Draw me close. Let us worship the Lord in the beauty of His holiness. Hallelujah. We worship you, God. Our hearts. We worship you, there is Jesus.
Lord.